Hello guys! Welcome back sa akin channel. For today's video, ay i-share ko nga sa inyo yung aking experience with Valentus Coffee. So kung hindi pa kayo nakasubscribe, feel free to click the subscribe button and also the bell notification para lagi kayo updated every time na meron akong bagong video. So, natapos ko na nga yung 21 days with Valentus Coffee. Nagtataka siguro kayo kung bakit 21 days ko lang siya tinry. Kasi, yun na lang yung amount of coffee na meron ako. Dun sa isang canister, naghati kami ng isang kapatid ko. Parang 15 days nga lang dapat kami. Pero, si ate, binigyan pa niya ako ng kaunti. Napaabot ko siya ng 21 days. Okay lang din naman sa akin kasi gusto ko lang makita kung talagang may improvement yung katawan ko while taking Valentus Coffee. So, nakita ko yon within 7 days. Ilalagay ko yung link sa description box or sa i-button para makita nyo yung aking unang video about Valentus Coffee. Sa second week ko na nagtitake ako ng coffee, ang effect niya sa akin is more on water lang talaga ako. Parang after 30 minutes, dumatalab na sa katawan ko yung kape. Parang masigla na ako or gusto ko kumilon para mag-burn ako ng ng mga fats. Nung nag-start ako mag-take ng Valentus Coffee, hindi na ako nag-take ng kahit na anong kape. Skip ko yung pagkakape ko ng mga 3-in-1. Talagang nag-stick lang ako with Valentus Coffee. Yun lang yung tinake ko every day. Pag nakainom na ako ng Valentus Coffee sa morning, hindi na ako ulit nagkakape. Siguro isang nakatulong din yon sa akin na hindi ako nagtitake ng 3-in-1. Madaming sugar talaga ang mga 3-in-1 coffee. Yun yung isang dahilan kung bakit tayo lumalaki or bakit tayo tumataba dahil sa mga excess sugar sa ating katawan. Nung medyo nagtatagal na, siguro mga kalahatian, yung uhaw ko andoon pa rin pero parang namamanage ko siya na hindi ako agad umiinom. Pag nararamdaman nyo na nauuhaw kayo, dapat mag-take talaga kayo ng water. Sa Valentus kasi, yung cravings ko talaga na suppress niya. Merong time na sa morning, ang kakainin ko lang siguro okay na sa akin 2 tinapay. Tapos water lang ako after. Na pag lunchtime na, siguro magla-lunch ako minsan 3 p.m. Pero yung lunch ko pa rin, napakakonti lang nung nakakain ko. Kusang sumusuko yung tiyan ko. Alam mo yun, yung parang inaayawan niya yung pagkain. Kung sa third week ko na, medyo nag-start na ako doon na magkape ulit ng ibang kape. Mga 2 consecutive days, nagkakaroon na naman akong ganang kumain, pero hindi pa rin ganun kadami. Hindi katulad nung hindi ako nagte-take ng Valentus. Siguro kasi, immune na katawan ko dun sa Valentus Coffee. Nabasa ko sa website nila, after 6 days of taking Valentus Coffee, mag-rest ka for 1 day. Parang ire-restart niya yung katawan mo, and then the next day, yung ika-8 day mo, parang bago na naman sa system ng katawan mo, yung Valentus Coffee. And mas magiging effective pa siya lalo kung nagre-rest tayo ng 1 araw. Hindi ko kasi ginawa yun. Siguro, yun yung dahilan kung bakit nung third week ko na nagkakaroon na ako ng appetite. Ipapakita ko sa inyo yung naging changes sa katawan ko nung nag-take ako ng Valentus Coffee for 3 weeks. And it's October 3. Yan. Pang 20 days ko nang nagtitake ng Valentus Coffee. And paubos na siya. 1 araw na lang yung pang-timpla kong kape. Pakita ko lang sa inyo yung improvement sa aking tiyan. Yan, maliit na siya. Yung pinaka-weight ko talaga is 65. Hindi siya tumataas, hindi siya bumababa. Nag-take ako ng Valentus Coffee for 3 weeks. Nagtimbang ako and nag-lose po ako ng 5 kg. And napakalaking bagay sa akin ng 5 kg na yun kasi nawala yung pagka-bloated ko. Tapos yung mga damit kong hindi ko na isusuot noon, talagang naisusuot ko na sila ngayon and medyo maluwag pa. So nakakatuwa. Pero nung bago maubos yung Valentus Coffee ko, nag-start na ako mag-sit-ups, mag-squat, yung mga workout na pang-pa-firm ng tiyan para ma-flat talaga yung tiyan ko. Meron pa rin ako ditong bilbil. Parang 4 days na ako nag-workout na ganun, pero nag-stop na nga ako ng Valentus Coffee ko kahapon. Napaparanoid ako, parang feeling ko, nung nag-stop ako ng Valentus Coffee, baka bumalik agad na madagdagan ng 5 kg yung timbang ko. Bakit hindi ko tinapos na 30 days yung aking Valentus Coffee? Actually, yung 21 days, okay na sa akin yung naging resulta. Sasabi ko na talaga effective si Valentus Coffee. Pero for the meantime,
magre-rest muna ako siguro for 1 week or 2 weeks. Magta-try ako ng ibang product na for slimming pa rin. At the same time, kape pa rin siya kasi alam niyo naman, coffee is life para sa akin. Kaya ako magre-rest muna for 1 week or 2 weeks bago ako ulit mag-try ng ibang product. Ma-restart ulit yung aking katawan and umepekto ulit sa akin or magkaroon ulit ng result kung magte-take ako ng ibang product na slimming product. Wala naman akong regret sa pag-take ko ng Valentus coffee. Puro maganda yung naging epekto niya sa akin. Kaya talagang maire-recommend ko yon sa mga gustong pumayat and at the same time tiyaga na mag-diet. Dito sa Valentus coffee, kahit hindi nyo sadyaing mag-diet, talagang magda-diet kayo ng kusa. Talagang aayawan yung pagkain. Pero yun nga, pinaka-importante, water, water, water. I-try nyo kasi talagang effective siya. Sulit na sulit din naman ang 3,500 ninyo kung talagang gusto nyong pumayat ng madalian or gusto nyong pumayat ng hindi kayo nagwo-workout or hindi kayo nagda-diet. Lalagay ko ulit sa description box kung saan kami bumili ng Valentus coffee. So, yun lang guys. Sana nagustuhan nyo yung aking video today. And medyo maikli lang siya. Kung meron kayong mga questions, suggestions, comment lang kayo. And of course, kung hindi pa kayo nakasubscribe, feel free to click the subscribe button and also the bell notification para lagi kayong updated every time na meron akong bagong video. Yun lang guys, and see you again next time. Bye!